Hello, maing buntag to the people. For today's mini series sa akong vlog is akong i-share ninyo ang among food preparation sa Vodol Fight. So nagprepare mi og bangus, pipino, tapos nasa na siya bula-bula. Kanang bula-bula na mo is puso na sa saging nga gigamit. So lami kay siya no. Napoy hotdog. So maning grupuha nga nag Vodol Fight. So yung ani may mga on puribuyag. Usaba kay may mga on ay katawa na ay marites. Iwas.